our future is brighter, bigger, and stronger. Dahil today we will unfold milestones and we will conquer greater heights. Welcome to this year's much-awaited iFern celebration. Your future is iFern! Knocking me down is the easy part. Keeping me there is the impossible. If you get complacent, you will get replaced. Don't stop working to be better. Dapat palagi tayo nag-i-improve because someone wants what you have. Protect what is yours. Don't just aspire to make a living. Aspire to make a difference. Mangarap ka lang. Hanggat nangangarap ka, may pag-asa pa. Sabi nga, the future belongs to those who believe in the beauty of their dreams. Sabay-sabay natin abutin ang ating mga pangarap at naniniwala po kami na atin ang mga tala in 2020! Sa bagong dekada! Sa bagong dekada! Sa bagong dekada! Atin ang 2020! Thank you!
Recognition Rally 2019! Ipagmamalaki namin sa buong Auto Hub Group na ang iFern ay aming partner. Ang sarap ang pag-usapan ng pangarap is nga pag sineryoso mo si iFern, grabe, life will never be the same. Kaya always remember, we are all born a winner and winners never quit because we are champions! We are the only product na merong apple stem cell. Alam niyo naman po yung apple stem cell, right? Yung nagpapabata talaga. Specifically for the skin. And we also have the starflower oil, the most expensive oil na nasa serum natin ngayon. And we are really proud to have that in all our products. So ang masasabi ko lang po, tuloy-tuloy lang po tayo. Kung nagawa ng isang janitor, magagawa rin po ninyo. To God be all the glory! Mga mahal kong ka-iFern Milya, binabati ko kayo. We wouldn't be here if not for you. Salamat sa inyong lahat. Mabuhay ang iFern Nation! Since 2016, pinagmamalaki natin yung World Branding Awards ng Fern C. Now, Fern B! World Branding Forum Brand of the Year! Starting Monday, only Fern E60. Lahat ng matitira, mayaman! Lahat ng naniwala, lahat ng kumapit, magiging milyonaryo! iFern ako!
Good morning! Welcome. I am Dr. Albert Asprek, here to share with you some thoughts on the Power Trio brought to you by iFern. Let's begin. Health is wealth. Kasabihan ng mga kasama natin, mga matatanda, pati mga bata. Health is wealth. Tagalogin natin, ang kalusugan ay kayamanan. Ang kalusugan ay isang bagay na pinag-iipunan natin magmula ng pagkabata. Ang kayamanan, ito'y ihambing natin sa pera. Ang pera o salapi. Ang pera ay madaling mautang, pwedeng ibigay. Pero ang kalusugan, hindi mo maibibigay yan. Pang sarili mo yan, iyong-iyo. Kaya kung aalagaan natin ang sarili natin, meron tayong magandang kinabukasan habang tayo ay tumatanda. Hindi natin kasi ito nahihiram. At itong health is wealth ay tutugunin natin sa tatlong power trio o yung power trio ng iFern. Ito ang Fern D, ang Milka, at ang Fern Active. Yan ang tatlong produkto na pag-uusapan natin ngayong umaga. Let's start by understanding calcium. Calcium is one of the most crucial minerals needed by our bodies. It accounts for 1.5 to 2% of the entire body weight, and it is the most abundant mineral that we have. 99% of which is stored in our bones and teeth. 1% goes all around the body, providing for hormone secretion, heart and blood vessel function, blood clotting, muscle contraction, brain function, nerve transmission, and intracellular signaling. These are the functions brought about by the 1% of calcium going around our system. And what we have is called bone health. Bone health is where the calcium goes in and out of our bones to the entire system. They are composed of two activities. One, you have deposition. Deposition is where calcium and phosphorus is absorbed by the bones for later use. Then we have resorption. Resorption is when calcium and phosphorus is removed from the bones and brought back to the body system. Para mas madaling maalala natin, pag sinabing deposition, ito ay deposit. Pag sinabi natin resorption, opposite ito ay withdraw. Ito po ang deposit at withdraw. At nagaganap ito sa bangko. This is how we consider our calcium. And calcium is equivalent to our money. So it is brought into the bones by deposition and it is taken away from the bones by resorption. When it is removed by the process of resorption, it goes around the body to provide bone health. Pakita natin ito. Ito ay isang video. Paliwanag natin. Ang bone remodeling o yung resorption and deposition. Kapag kumakain tayo ng almusal, tanghalian at hapunan, ang sustansya na nanggagaling sa pagkain natin ay napupunta sa tiyan. Doon dinadigest at kinukuha lahat ng sangkap, pati calcium. Dinadala ito sa dugo para madala sa ating mga buto. May dalawang cell sa loob ng buto natin. Itong pula, ang tawag dyan ay osteoclast. Yung osteoclast ay kumakain ng calcium mula sa buto para malagay sa dugo. Ito naman yung osteoblast. Kinuha yung calcium sa dugo at ibinabalik sa buto. Yan ang bahala sa deposit. Ito naman pula na osteoclast ang bahala sa withdrawal. So, dahil ito ay nagaganap sa buto natin sa pamagitan ng osteoclast at osteoblast. Mahalaga yan sa bone health. Kaya kapag umaandar ang ating system sa buong araw at magdamag, meron tayong calcium na kinukuha ng osteoclast. Itong pulang cell, dadalhin ito sa dugo, yung 1%. Iikot sa katawan natin. Punta sa puso, utak,
muscle at iba-iba pang mga organ. Pagdating ng gabi, magpapahinga tayo, yung kulay blue na cell, kukunin naman yung extra calcium, ibabalik sa buto natin. Pati yung kinain natin sa pagkain ay mapupunta sa loob ng buto. Nakatago yan, deposit. Yan ang ating bone health. So, meron mo tayong tatlong kaganapan sa ating mga buto. First, the calcium is regulated in the blood by our remodeling. So you have deposition and resorption. When calcium goes into the blood, it provides for blood clotting functions, for nerve stimulation and muscle contraction, for cell membrane maintenance. Ang cell membrane, isipin nyo, ay isang kapote. Yung kapote ay sinusuot para maging protektado tayo. Yan ang silbi ng calcium. Enzymatic reaction, marami yung kaganapan sa katawan natin. And organ health. The organ systems are the circulatory, respiratory, digestive, urinary, nervous, endocrine, and the reproductive system. All of these depend on calcium. Number 2, bone health also involves repair of micro-damaged bones from everyday stress. Yung micro-damaged bones, pakita natin. Araw-araw, naglalakad tayo. Minsan, tumatakbo. Ang puwersa ng katawan natin sa ating tuhod, galing sa ating hita at saka binti. Pag nagkakumpugan yan, pwede magkaroon ang tinatawag na microfracture. Hindi natin nararamdaman. Dahil ito'y pagkaliit-liit. Pero, minsan namamaga, minsan nakakaaray tayo, pero kusang gumagaling dahil sa calcium. Minsan naman nakasakay tayo sa jeep o sa bus. Pagbaba natin, salpak sa sidewalk, aroy! Ang paa natin naman ay nakatapak sa asfalto, may puwersa, merong micro-damages o micro-fractures, and this is what calcium heals right away. And these are the functions of calcium. They repair the micro-damages. Yung pagkabali at yung pagkahilom, ito po ay tinatawag natin na shaping and molding. Kapag nababali, nagkakaroon ng fracture, binagdudugtong ulit ng calcium. May sobra sa magkabilang bahagi na naputulan o nabalian, at yung sobrang bahagi na deposit ng calcium, pampatigas, pampa-reinforce. Kapag maganda na yung hubog ng buto, ito'y dahan-dahan mawawala. So, meron ka na naman streamline ng buto. Yan tinatawag na shaping and molding of our skeletal system. So, sa buong buhay ng tao, meron tayong tatlong yugto. There are 3 chapters in the life of people. Let's take a look at this graph. You have from birth to 17 years old. Dito, ang nagaganap ay ang buto natin ay mabilis lumalaganap, humahaba. You have bone growth. Then, at the age of 18 to 38 years old, ang buto ay nagiging compressed, nagko-compact. And 38 years old and above, the bone starts to provide calcium to the body and the bone starts to weaken. Nagkakaroon ng air spaces, kaya ang buto ay humihina. Para makita natin at mas magaling matandaan pag nagpapaliwanag tayo sa mga kasama natin, ang below 17 years old, ang buto ay humahaba. Yan ang pampatangkad na edad natin. Pagdating ng 18 to 38 years old, ang buto ay tumitigas. It becomes compact. And 38 years old and beyond, ang buto ay humihina. Yan ang tatlong yugto sa ating bone health. Ito naman ay pwede natin makita sa isang diagram. So, nakikita nyo dito sa ating picture. Below the age of 18, the bone starts to grow. Then the bone becomes hard. Then the bone starts to loosen or lose its calcium deposit to go back to the body because our body can no longer absorb calcium properly.
And to show you what I mean, take a look at this additional picture. Ito yung buto sa edad natin na pagkabata, nagsisimula pa tayong tumangkad. Pangalawang buto, patangkad tayo hanggang pangatlong hanggang pang-apat na buto. Pero tignan yung pang-limang buto. Magkadikit na yung tinatawag na epiphyseal plate o yung dulo ng buto ng ating femur, yung ating hita. Yan ang pinakamahabang buto sa katawan natin. Yan ang end of our growth stage. Pero sa Pilipino, minsan hanggang age of 24, tumatangkad pa rin tayo. Next, yung 18 to 38 years old, yan ho ang nagpapatigting, tumitigas ang buto, nagko-compress, nagko-compact dahil yung calcium pasok hanggang very dense ang buto. Yan ho ang peak bone mass. Pinakamatigas ang buto natin yan. Then towards the end, mapapansin nyo, may mga itim na spaces dun sa ating picture. Ito naman ho, yung buto ay kinukunan ng calcium para madala sa katawan. Walang naibabalik. Kaya hindi nagkakaroon ng lakas o strength ang ating buto. Ito po ay humihina. Meron tayong bone loss. So we have what is called the calcium requirement. Our body needs calcium. We store it and we provide it so that we can live our daily lives. Since calcium is used in many regulatory functions in the body, it is easily depleted. And that leads to calcium deficiency. Paliwanag natin, ang buto sa kalansay natin, ang ngipin natin, doon nakatago ang 99% ng calcium sa katawan natin. Yung 1% ang nagbibigay ng metabolic function sa buong katawan. Kapag yung 1% yan ay nabawasan, kahit bagya lang, ibig sabihin, meron ka ng calcium depletion. Kapag mababa ang calcium mo, may mga simptomas ka ng mararamdaman. At yung simptomas na yan ay nakikita sa iba-ibang edad o yung mga age group. Sa mga baby, mga bata at teenager, mga nagbubuntis na nanay o nagpapadede, at mga tumatanda o yung katandaan. Ito ho ang pag-usapan natin ngayon. Ano ang epekto ng 1% kapag nabawasan? Sa baby, ito yung nakikita natin na calcium tetany, laryngismus, insomnia. Ang baby iyakin, hindi makatulog. At ang pinakatanyag na nakikitang sintomas, mahina ang ngipin, sirain. Dahil walang nakuha sustansya na calcium galing sa kanilang nanay nung nasa sinapupunan habang 9 months silang lumalaki. Yan o nakikita natin sa baby. Sa mga children hanggang teenagers, night sweats ang simptomas kapag mababa ang calcium. Umiiyak, walang ganang kumain, nagtatae, o yung opposite, hindi matae, may constipation, at irritable ang mga tao. Ang malaganap na nakikita sa mga taong mababa, ang 1% ng calcium, yung buto sa binti at hita ay bumibigay dahil sa timbang ng ating katawan mula sa bewang hanggang ulo. Ang tawag natin dyan ay, alam niyo na, pagkasakang. O yung sakang na yan, ito ay pwedeng palabas, bow-legged. Pero pag paloob, ang tawag naman dyan ay knock-knee. Yan ho ay piki. In any case, maging paloob o maging palabas, ibig sabihin, hindi na matigas ang buto. Tignan niyo yung diagram sa taas. Yung buto ay makapal, puting-puti. Dahil siksik at hitik na hitik sa calcium. Pero yung buto sa ibaba, tignan nyo yung maliit na magnification. Maraming butas ng hangin. Dahil yung kinukuhang calcium mula sa buto, hindi na naibabalik. Ang mangyayari dyan ay osteoporosis kapag tumanda tayo. Ngayon, sa bata, nagsisimula yan. Tignan naman natin ang mga nagbubuntis. Pati yung nagpapadede. Ang unang sumasakit, likod. Bakit? Kasi yung likod natin sa nanay, kapag nagbubuntis, yan ang nagdadala ng timbang ng baby. Nagkakaroon ng pamamaga
o pamamasma o yung edema sa ating lower legs sa mga nanay. At mabilis mapagod. Yan ang nakikita natin. Ngayon, sa mga nagbubuntis na nanay, may epekto rin yan sa baby. Ang baby, mababa ang timbang, low birth weight. At dahil low birth weight, yung size ng baby, maliit. Ang bone development niya ay retarded o mabagal. At ang kanyang bone health ay very low, ang kanyang increase. So, this is what you see as the effect of poor bone health in the pregnant mother. It is transferred also to the baby. Ito na ang elderly. Mas nakikita natin ho dito ang symptoms ng calcium deficiency. At ang isang salta na kilala natin lahat dito ay osteoporosis. Calcium deficiency is seen when there is no more storage of calcium into the bone. Kuha na lang ng kuha ang ating katawan ng 1% para iikot sa katawan dahil kinakailangan ng puso, muscle, respiratory system at iba-iba pang organ. Yan ho ang makikita natin sa mga lola at lolo natin. Siguro baka pati tayo ay kasama na rin yan pagdating ng panahon. Kung hindi natin mapangalagaan ang ating katawan sa sapat na calcium. Tignan nyo dito. Yung picture sa kaliwa, yan ay isang babae, dalaga, siguro may asawa, erect o diretso pa ang kanyang tindig. Pero habang tumatanda, 60s, 70s, 80s, yung calcium kinukuha na sa buto, dinadala sa dugo para may ikot sa katawan. Yung bigat ng katawan ay hindi na kayang isuporta ng ating spine. At nagkakaroon tayo ng kuba o yung misalignment ng ating vertebra na nagiging hunch forward tayo. Sa mga babae, mas evident ito. Kasi pag-usapan natin mamaya, may effect ang kanilang menstrual cycle. Kapag nawala nito at nag-menopause na, mas mahina ang pasok ng calcium sa kanilang buto. Yan ang nakikita natin sa picture nito. Ngayon, babae at lalaki, itong kapareho. Kapag maganda ang edad natin, nasa between 18 to 38 tayo, height of our life, gentlemen and ladies, buo pa ipin natin, ibig sabihin, buo pa ang calcium natin. Tignan niyo yung panga ng picture sa may kaliwa. Yan ang itsura, buong buo yung panga. Yan. At habang tumatanda, nasa mga 55, 65, nawawala na yung buto. Dahil yung calcium hindi na nade-deposit. Pag lumilit na yung buto, pati yung ipin, nawawala na rin. At pagdating ng mga edad 70, 80, wala na yung buto, wala na rin yung panga. Lumiliit na, manipis na. And this is what happens as we age, whether you are male or female. These are the tooth and bone loss in the different stages. So, if we take a look, gentlemen and ladies, iba-ibang edad, iba-ibang pangangailangan natin ng calcium sa katawan. Magmula pagkabata, 1 years old hanggang 3, 4 to 6, we start, babae at lalaki, 500 milligrams ang recommended daily intake. Kapag dumating tayo sa edad, 10 years old, hanggang 38, 48, 49 years old, tumataas ang pangangailangan. Bakit? We are more active. Andyan ang sports, andyan ang career, at andyan din ang pagiging isang married couple o pagkakaroon ng pamilya. A lot of effort is taken from your body. So you also want to replenish it. And the calcium requirement is higher, umakyat ng 1,000 milligrams per day. Then at the age of 64 and up, bumababa na ang level. Nasa mga 750 milligrams ang RDI or recommended daily intake of calcium. So, dito sa table na ito, nakikita natin ang requirement ng calcium magmula pagkabata, 500 ay tumataas. 700 hanggang 1,000. At
pababa niya. Nagiging 750 and lower. Gentlemen and ladies, for adults, the recommended daily intake of calcium is 750 milligrams. Pakiulit, 750 milligrams. Alam nyo, nami-miss ko lahat ng mga boses nyo. Ito lang ang pagkakaiba ng webinar. Kapag nasa webinar tayo, kausap ko yung camera at nakatingin ako sa dalawang ilaw. Kapag nandun tayo sa business hall, sa mezzanine ng iFern Corporate Center, nakikita ko mga mukha nyo. Sana maulit-ulit ito sa mas madaling panahon. At habang di tayo nagkikita, ito na muna ang ating masishare sa inyo. So, ilan ang recommended daily intake sa calcium sa adults? 750 milligrams. Correct. Saan natin makukuha yan? Aba, sa madaling salita, gatas. That is the foremost food that has calcium. Take 3 glasses of milk, you can have your 750 milligrams of calcium every day. Huh? Every day? Makainom lang ako ng kape na may gatas, may lumalabas sa kabila. Ang tawag doon, you call that lactose intolerance. Ang ibig sabihin yan, hindi lahat ng tao pwedeng uminom ng gatas. Paano yan kung kailangan natin abutin yung 750 milligrams ng calcium? Meron pa bang iba bukod dito sa gatas na ito? Meron. Ang tawag dyan ay keso. Ang keso nito, ito yung mga malalaking bloke ng keso na 500 milligrams o kalahating kilo. Ito, mas na nyo yung nasa picture, yung size ng daliri nyo, 3 piraso, yan din ang ikakat nyo sa keso, yan ang katumbas ng 3 basong gatas. Yung cheese, gatas din yan then pagkain ko, may lumalabas din sa kabila. Ang tawag dyan ay lactose intolerance. Wala na bang hindi gatas na pwedeng source ng calcium? Meron. Ang tawag dyan ay yogurt. Yan, sarap yan, yogurt. Napakasarap kainin ng yogurt. Ilan? 3 tasa. Bakit? Kasi ang isang tasa, 250 milligrams. Ano ba requirement ng adult? 750. So, kung 750, edi 3, good. Magkano yan? 59 pesos. Ha? 3, edi 60, 180 pesos. Ha? Ganun ba? 4 kami sa pamilya. O de 180. Mahal pala. 360, 720 pesos. Isang araw pa lang yan para makuha mo lang ang 750 milligrams of calcium. Wala na bang ibang source ng calcium? Meron no. Broccoli, gulay. Ano? Broccoli? Masarap yan. Nga lang, sabi nga nila, kapag kumain ka ng broccoli at napaihi ka, mabaho din yung ihi mo. Bakit? Mataas din daw ang laman na sulfur sa broccoli. Wala na bang iba? Meron ho! Green beans. Ma'am, maganda yan, masustansya. Maraming calcium. Yes, ma'am. Ang problema, yung iba naman ayaw ng green beans kasi may buto sa loob. Pag may buto at maraming kinakain, ano mangyari? Tataas naman ng uric acid. Naku, wala na bang iba? Kailangan mo ng calcium sa katawan natin. Meron po. Di bumili tayo ng mga pagkain na processed na macaroni and cheese. Naku, masarap yan. Magkano yan? Teka, di ba yun yung 15 pesos times 3? Ito 45 pesos. Kung ako lang yan sa isang araw 45, wala pa yung buong pamilya ko, abot din kami ng 360. Naku, taas na taas yan. Meron pa bang iba? Meron. Pizza! Yes! Pero pag kumain tayo ng pizza, bukod sa calcium, nandun din ang letter CHOL, cholesterol. Dahil sa dinami ng mantikang ginamit din dyan. At sa pagluluto, ito ay sangkap na sangkap. Meron pa bang iba? Siyempre, balik tayo sa gulay. All these vegetables contain lots of calcium provided you take them green and leafy. Ngayon, ito ang gusto natin sabihin sa inyo. Ang pagkain natin ng mga prutas at sa mga gulay na mataas sa calcium,
ay maganda sa katawan. Correct. Pero ang calcium deficiency ay pwede pa rin mangyari kung kahit na kumakain tayo ng sapat, ang katawan natin ay may problema. Paano problema? Itong paliwanag. Habang tumatanda sa babae, pag nagkaroon na ng menopause, bumababa ang estrogen sa katawan. Bumababa din ang paraan ng pag-absorb ng calcium sa buto. Menopause. Eh sir, kawawa naman ng babae. Ang lalaki, meron. Ang tawag dyan, andropause. Yan ang menopause ng lalaki. Ang nawawala naman ay testosterone. Halos magkapareho ang edad kapag natitigil ang paglabas ng estrogen at testosterone sa edad ng mga 50 hanggang 60. Ito ay isa pa. Kapag may history na nagkaroon na ng fracture sa katawan, ibig sabihin yan, mahina yung calcium absorption. Pang-apat, habang tumatanda tayo, as we increase with age, the body's ability to absorb calcium becomes lower. 5, the female gender, pag babae, expect mas mababa ang kanilang pag-absorb ng calcium because of the estrogen loss when you reach the menopausal age. 6, pagbalingkinitan o maliit ang katawan ng isang tao, then you have low calcium deposits in the bones. 7, sedentary activity. Hindi nag-exercise, hindi kumikilos, ayaw magbanat ng buto. Ang ibig sabihin niyan, wala tayong bone remodeling. Walang small microfracture, walang humihilom, walang na-exercise, at ang buto ay stagnant lamang. Kaya meron tayong mababang pag-absorb ng calcium kasi walang demand, walang hinihingi. And you call that an effect on your savings. Maganda nga yung pinapasok mo, pero hindi na kaya ng katawan mo, walang interes sa bangko, naapektuhan ang ating savings. Meron pa. Kapag may sakit ang isang tao, katulad ng hyperparathyroidism or rheumatoid arthritis, affected ang calcium absorption sa buto. Kapag naninigarilyo, kapag malakas uminom ng alkohol, kapag mababa ang intake ng calcium sa pagkain, then you also have low calcium deposit in your bone. 12, hindi umiinom ng vitamin D. Pag walang vitamin D, walang panghila sa calcium. They go hand in hand. At ang huli, kapag malakas ka na kumain ng maaalat na pagkain, then it also goes against calcium deposition. Bumababa ang abilidad ng katawan na makapag-ipon ng calcium, kaya apektado ang ating savings. Gentlemen and ladies, yung pinag-uusapan natin na calcium sa katawan ay apektado itong mga 13 factors na ito. So, ito ang ating isipin. Kung meron tayong magagawa para ma-increase ang ating daily recommended intake of calcium to reach 750 milligrams, then I think there is one solution. And that solution is Milka! Milka! This is our product from iFern. Milka, calcium from milk. Milka, 1 capsule contains 700 milligrams of Trucal. Ang Trucal, pag tinignan natin yan, ang laman niyan ay 160 milligrams of pure calcium. Kaya kung 160 milligrams of pure calcium, ilan ang kailangan natin? Gawin natin yung math. Requirement natin ay 750 milligrams of calcium. Yung iinom natin na isang capsule, ang laman natin ay sa Milka, 160 milligrams. Kung dalawa, ilan na yun?
320 milligrams. Uy, doble natin. Ilan na yan? 640 milligrams of calcium. Uy, ilan na yun? 640, dagdagan po natin isa. Pwede, pero marami ko naman pwedeng kainin na may mga calcium. Kaya, gentlemen and ladies, 2 capsules of Milka in the morning and 2 capsules of Milka before going to sleep at night. So you have 4 capsules in one day. 2 in the morning, 2 in the evening to give you 640 milligrams of calcium. Doktor, hindi yata ako makakain sa labas ng masaganang pagkain. Pwede bang gawin kong 2 plus 2 plus 1? Pwede! Para mahabol mo lang yung 750 milligrams of your RDI, or the recommended daily intake from Milka. Pakiulit ka nga. Milka. Thank you very much. So this is Milka. Milka is from Glanbia. And Glanbia is an international nutritional solutions and cheese group. Ang headquarters niya ay nasa Ireland at saka nasa United States of America. Etong Milka, pag tinignan ho natin, ang laman ho niyan ay katumbas ng components ng ating buto. Ang laman ng buto ay calcium, phosphorus, magnesium, potassium, zinc, copper, and iron. Kapag uminom ka ng Milka, yan din ang laman. Tignan nyo yung ating table. Kung ano yung laman ng buto, siyang laman din ng Milka. Hindi katulad ng mga ibang produkto na ang laman lang ay calcium citrate o di kaya calcium carbonate. Why settle for anything less? Take care of our bodies and go for Milka. It has the seal of approval given by the American Food and Drug Administration as the first line of defense against osteoporosis. Anong pangalan ulit? Milka. That's our Milka source of calcium. Anong dosage natin? 750 milligrams a day. Makukuha natin yan sa 2 kapsula sa umaga, 2 kapsula sa bago matulog. So ito ay isang halimbawa ng pagbigay ng calcium sa katawan na hindi kailangan uminom ng gatas kung ikaw ay nagkakaroon ng lactose intolerance o keso o broccoli o di kaya ay yogurt o yung iba pang putahe. Hindi ko naman sinasabi hindi pwedeng kainin yun, pwede yun. Kaya nga, tama na yung 2 capsules in the morning, 2 capsules in the evening para maka 640 milligrams ka. Doktor, ano yan? Mababa daw yung calcium ko, sabi ng aking doktor nung nagpa-testing ako. Then you can take more. Do your computations based on your visit with your doctor. Have your calcium levels in the blood tested to find out if you might need more Milka. Okay? So, Milka, it's calcium from iFern. Masagana. So, ladies and gentlemen, let's go to the next. Nakilala natin ang calcium. Nasa loob ito ng Milka. Ngayon pag-usapan natin ang vitamin D. Yan. Ang vitamin D at Milka o ang calcium ay magkadikit yan palagi. See, vitamin D is the vitamin from the sun. It is an essential steroid hormone. It regulates calcium and phosphorus homeostasis. Yan ang silbi ng vitamin D. It is in charge of proper development and maintenance of bone. And like calcium, it is also a cell regulator. Yan ang vitamin D. Ito, katulad kay calcium, it regulates our money. Pag marami kang D, marami kang calcium. Kaya pag marami kang D, pang-regulate ng pera, mas marami rin ang pera mo sa calcium, mas tumataas yung calcium health mo.
So your benefits are increased and your body becomes healthier. The recommended daily intake of vitamin D is 1,000 to 2,000 international units per day. Ngayon, yan o ang ating mga nababasa. Ito ipakikita ko sa inyo mamaya ang mga pananaliksik. At just to let you know, yan o yung mga taong ang buhay o yung paraan ng pagbubuhay hindi stressful life. Pero kapag stress, ito na ang demand, then sometimes the vitamin D is more increased. It is required more. Umabot yan ng hanggang 4,000 international units per day ang requirement. So let's take a look and understand more of vitamin D. The health benefits of vitamin D, they reduce 32 different types of cancer. It is beneficial in curing rickets. It helps to treat osteomalacia. It is useful in treating rachitic rosary. Pakita ko sa inyo mamaya. It helps to prevent heart disease. It aids in preventing bone fractures. It provides protection against peripheral arterial disease, and it helps to control phosphate and calcium levels in the body. So, ano ulit ang level na required sa vitamin D? 1,000 to 2,000 international units per day. Ulitin natin, 1,000 hanggang 2,000 IU, international units recommended per day. Kapag naabot natin yan, masagana ang katawan natin. Kapag hindi inabot at bumaba ang level, then, katulad ni calcium, pag bumaba, we have vitamin D bumababa. And you have vitamin D deficiency. Gentlemen and ladies, meron tayong video ulit. Ipaliliwanag ko sa video ito kung paano nagaganap ang epekto ng vitamin D deficiency. Panoorin nyo. Vitamin D. Vitamin D comes from the sun. Yeah. And its function is to prevent 32 different forms of cancer. Kapag nasinagan tayo ng araw sa balat natin, ang ultraviolet B ay nagre-release ng vitamin D. It produces vitamin D in our skin. Yung vitamin D sa loob ng katawan natin ay may mga receptor sites sa mga cell. Didikit yung vitamin D sa receptor site ng cell. Kapag may sakit yung cell, didikit yung vitamin D sa cell. At pagagalingin niya yung mga cell na ito. Ito yung mga nag-mutate ng mga cancer cell. Kapag ang cell naman ay hindi na kayang mapagaling, tuturuan ng vitamin D kung paano niya sirain ang kanyang sarili para hindi kumalat ang mga mutagenic cells sa katawan natin. Kung mababa ang level ng vitamin D sa katawan, di walang magkocontrol sa dami ng mga nag-mutate ng mga cells sa katawan natin dahil sa kakulangan ng vitamin D. Pero kung sapat ang pag-inom mo ng vitamin D, 1,000 to 2,000 IU per day, di kayang subuin, tirahin ng vitamin D ang mga cancer cells, ang mga mutating cells para mapaganda ang ating katawan. That's our vitamin D. Thanks a lot, vitamin D. It helps to prevent 32 different forms of cancer. So these are the simple ways to understand it. Kayo nga, pwede niyong tignan ito sa YouTube. Maghanap lang kayo, type niyo dyan, vitamin D deficiency. At ilagay niyo para mas madali, animation. Makuha niyo, maintindihan niyo. Yan ang paraan kung paano gumagawa ng kasiglaan sa katawan natin ang vitamin D. Panlaban sa 32 different forms of cancer.
Kapag mababa ang vitamin D, bukod sa mababa ang panlaban sa cancer, mababa rin ang panghila ng calcium sa katawan natin. Yan ang effect. Yan yung rickets sa tao. Humihina ang buto at hindi kayang mapanatiling tuwid ang hita at binti dahil sa bigat ng ating tiyan o yung upper torso, bumibigay ang ating buto sa hita at binti. Sa baby, ito makikita natin. Bigyan natin ng anatomy lesson. Gentlemen and ladies, ito ang ating kamay. Ang ating kamay ay nakadikit sa balikat. Yung balikat ay nakadikit sa ating mga ribs. Ano ang rib sa Tagalog? Pakilakas? Tadyang. Very good. Yung ribs na yan ay buto na tumutulong sa ating paghinga. Nakadikit yan sa gitna ang ating sternum. Yan ang ating buto sa gitna. Anong tawag sa Tagalog? Buto sa gitna. Yan ang tawag dyan. Kaya ito ang nangyayari. Pag bumaba ang level ng vitamin D, walang makuhang calcium. Ang nangyayari, yung dikit ng tadyang sa ating sternum, cartilage ang tawag sa pandikit. Mapapansin nyo, kulang sa calcium dahil kulang sa vitamin D ang napapasok sa cartilage na makikita nyo sa picture dyan, lumalaki. Ang pagitan kung saan nakikita ang sternum o buto sa gitna at ang ating tadyang. Sa baby o sa bata, nakikita ko yan na parang may rosaryo sa paligid na suot sa kanyang leg. Yan ang tinatawag na rachitic rosary. Mahina ang vitamin D. So, eto pa isa. Vitamin D also seems to do all right in the heart because you see, vitamin D aids in the angiotensin converting enzyme. Ang ACE, ito ang nagre-regulate ng vasodilation para makontrol ang ating peripheral heart disease o yung ating peripheral vascularization. Our blood vessels are kept intact and our blood pressure is controlled. No question, kapag mahina ang vitamin D sa mga bata, magmula ng magiging sanggol, walang maipapasok na calcium sa kanilang buto at ngipin. Ngayon, gentlemen and ladies, meron tayong isang health crisis ngayon. Ang health crisis ay idadagdag natin sa lecture nito. Ito ang tinatawag natin na coronavirus. Ang coronavirus ang dahilan kung bakit tayo mayroong COVID. Ang COVID ay coronavirus disease 19. Dahil 2019 natuklasan ito. Pag tinignan niyo yung ating picture, dyan ang isang tao. Yung tao, pag nadikitan ng coronavirus, tatlo ang pwede mangyari sa kanya. Pwede siyang ma-infect at na proven positive, siya po ay confirmed. Kapag hindi pa nakikita na meron lang nakahalubilo, ang tawag dyan ay probable. At siguro kapag hindi pa ito na-check o ang tumingin sa kanya ay hindi galing sa Department of Health, ito po ay suspect. Ito ang pwede mangyari kapag ang coronavirus ay dumikit sa isang tao. Kaya we have what is called the hazard. Ano yung hazard dito? C, coronavirus. Pag dumikit sa tao, pwede kang kamaroon ng COVID. Ang habol natin dito ay protection. Tignan nyo. Pa! Ito. The best way to prevent COVID is by engineering control. Marami ho tayong nakikita niyan. Yan yung mga barrier na nilalagay sa botika o yung disinfectant. Pero ngayon, pinagbabawal ng disinfectant sa mga pag-i-spray. Ito na lang yung nilalagay sa alcohol sa ating kamay. Ito naman yung pagbigay ng disinfectant sa mga frontline workers. Pati sa mga jeep, naglalagay din sila ng tinatawag na harang sa pagitan ng bawat pasahero. At physical distancing pa rin ang sinusundan natin. Meron din tayong ginagawang
work from home para maiwasan ang COVID-19. You see, ito po ang habol natin. Matanggal yung COVID. At yung coronavirus, isa lang pwede makatanggal dyan, yung bakuna o vaccine. At habang wala pa, hinihintay pa natin, gamitin natin yung mga naunang sinabi ko sa inyo. Kung hindi kaya, meron pa tayo isang paraan. Tanggalin natin yung exposure ng tao. Ang tao dyan ay administrative control. Kung saan, meron tayong social distancing or physical distancing, pagkuha ng PCR or rapid testing, 14-day quarantine, wastong paghugas ng kamay, pagkain ng masustansyang pagkain, at sa tanggapan o sa mga workplace, bawasan ng 50% ang mga tao. Temperature scanning. At higit sa lahat, tignan nyo ito. Ang immune system dapat ma-boost, mapalakas sa pamagitan ng vitamin D. Ayon sa mga pananaliksik, ang immune system ay pwede mapalakas sa vitamin D sa simpleng pag-inom ng 120 microgram or 0.125 milligrams. Ito po yung katumbas ng nakita nila sa pagsasaliksik sa mga laboratorio na sapat para mapangalagaan ang ating immune system at malabanan natin ang coronavirus. Ano ba ang regular recommended daily intake ng vitamin D? Kung natatandaan nyo, it is 1,000 to 2,000 international units. Kapag ininom nyo ito, you have more than 200 times the protection against your COVID disease by increasing your immune response just by taking your vitamin D. And you can get vitamin D from, ito na naman, gatas, mantequilla, queso, whole grains, cereal, isda. At huwag natin kalimutan ang araw. Vitamin D comes from food and sunlight. Iba-iba yung pagkain. Iba-iba ang level ng vitamin D sa loob. Cod liver oil ang pinakamataas. Isang kutsara lang, meron kang 1,360 international units. Isang kutsara lang ng cod liver oil, sapat na ang iyong requirement na natumbasan sa isang araw. At pababa ng pababa, salmon, naku, mackerel, naku, ang mamahal ng mga isda ito. At habang kinakain mo rin, may tumataas, uric acid, tuna, sardinas, naku, orange juice, pababa ng pababa, ibig sabihin, mas marami pang kailangan mong kainin para matumbasan ang hinihinging 1,000 to 2,000 international units. So, gentlemen and ladies, let's take a look. Ang mga pagkain natin ay ginagawang fortified o dinadagdagan ng vitamin D para ma-absorb natin pati na rin yung calcium katulad dito sa gatas. So, sa Pilipinas at sa ibang bansa, our foods, especially the canned goods, are fortified with vitamin D in the milk products. Isda, taas yan sa vitamin D, D3. At yan ho, ay tuna. Galing niya sa palengke, sarap niyan. Magkano yung tuna ngayon? 300 pesos per kilo. 575 ang minimum wage. Parang hindi tugma. Well, saan ba nang galing yung ating pagsusukat ng 1,000 to 2,000 international units? Ito po yung galing sa DSM. Ang DSM ay isang pharmaceutical company. They are the biggest manufacturers of vitamins, secondary or second only to the sun. And the research that came from DSM showed us that the requirement of vitamin D is 1,000 to 2,000 IU. But you see, nobody wants to eat oily fish 3 times a day.
para lang makuha mo yung 1,000 to 2,000 IU. Ang tuna, 300 pesos per kilo. Mahal na konti. But may mga side effects pagkain ka na kain ng tuna. Ano ba may iba? E di, gatas. Oo, nga lang. Sabi nga natin, kahit ako, lactose intolerant, makainom ka ng gatas, may effect. Yan. So, ibig sabihin yan, hindi pala sapat na manggaling sa pagkain ang vitamin D. So, may binanggit tayo kanina, ang vitamin D ay pwedeng kunin sa araw. But take a look at the picture right now in front of you. The human body has evolved to produce 10,000 international units of vitamin D3 daily. Ang katawan natin ay kaya mag-produce ng vitamin D kung tayo ay naaarawan. Tignan niyo yung kulay green na araw sa tabi ng babae. Mapansin niyo, ang anino ng babae ay mas mahaba sa tangkad ng katawan niya. Etong gusto kong ipaliwanag sa inyo. Mas mahaba ang anino, ibig sabihin, mas mababa ang araw, mas mababa ang production ng vitamin D sa balat nyo. Mas maikli yung anino, kumpara sa tangkad nyo, mas mataas ang production ng vitamin D. Kung gano'n, anong oras ng araw nagkakaroon ng mataas na production ng vitamin D? Ang sagot, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Yan ang pinakmataas na production ng vitamin D sa katawan natin, sa balat, galing sa araw. So, kung ikaw ay magbababad sa dalampasigan, sa beach, magpaaraw ka, 10 minutes lang na maarawan ka, sapat na makukuha mo ang vitamin D sa iyong katawan. Kung naka-swimming trunks ka lang. Ha? Ba? Mahirap yan. Sabi ko sa iyo, dapat expose ang buong katawan mo. Sige na nga, magta-trunks na lang ako. Pero, hindi ko yata kaya nakatayo ng 10 minutes under the sun. Mahiga ako. Mahiga ka, yung kalahati ng katawan mo na tatakpan. Bumaliktad ka after 10 minutes. So, ibig sabihin, doble ang oras mo na pagbilad sa araw para makuha mo ang sapat na requirement ng vitamin D sa araw na yun. 20 minutes exposure. Clear? 20 minutes exposure. Kung hihiga ka pa sa kumot, sa beach. Ha? Teka! Lalaki yun. Paano ako? Babae. Hindi naman ako pwedeng naka-trunks o nakapangubaba lang. Kailangan mayroon akong pangitaas. Kung ganun, matatakpan mo yung skin mo, yung balat mo, at yan ang hinahabol natin na ma-expose ka. Therefore, 3 oras ang kinakailangan mong magbabad sa araw para makuha mo ang katumbas ng pangangailangan sa isang araw ng vitamin D. So, gentlemen and ladies, you can get vitamin D from the sun on your skin when you expose it. Ha? Expose ko yung balat ko sa araw? Hindi mangingitim ako. Maglalagay muna ako ng sunblock. Pag nilagyan mo ng sunblock, wala nang sun, mabablock. Sabi ko kasi nila, ayaw nilang mangitim. Yung ultraviolet B is the ray that comes from the sun that causes burning of the skin o yung pagiging maitim. Maglagay ka ng sunblock, walang mangyayari sa vitamin D production in your skin. Di ba meron din daw ultraviolet A? Oo. Yung ultraviolet A, kapag nagbabad ka sa araw, kasama yan sa sinag ng araw. Ultraviolet A and ultraviolet B. Yung A, may effect yan sa katawan. Meron kang wrinkles, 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 wrinkles. Ang letter A, aging. Tumatanda ang balat natin. Kaya ang vitamin D na napoproduce sa ating balat ay bumababa habang tumatanda ang edad ng tao. So the older you are, the less capacity your skin has to produce
vitamin D. That means, ang mga matatanda, hindi pa nakakaproduce ng vitamin D. Kailangan nila ng ibang source. Ang mga bata, ayaw naman iwanan ng magulang sa labas. Kailangan nasa klase. Pag nasa klase, hindi walang exposure sa vitamin D. Ang mga nagtatrabaho, mga adults, ito nasa tanggapan o sa opisina. Walang exposure sa sun. Walang vitamin D. And like we said, yung mga matatanda, ayaw nga magpainit sa araw. Baka daw himatayin. So, nasa indoor lang tayo. Nakakulong sa bahay. Hindi naman home arrest, pero lockdown. Walang exposure sa araw. Mahilig nga tayo sa air conditioner. Hindi tayo pinapawisan. Pag nasa loob, at least walang pollution. Nga lang walang vitamin D. So, wala palang D dahil wala tayong exposure sa araw. At wala palang D kung piling-pili tayo sa pagkain. Teka, saan ba pwedeng kunin ang vitamin D? Alam ko na. Fern D! Fern D! Fern D! 1 gel cup of Fern D daily will provide you with 1,000 IU of vitamin D in your system every day. Anong pangalan? Fern D. Once more, Fern D. Yan. Fern D. 1 gel cup per day. It's because vitamin D from food sources is not enough. And because vitamin D from exposure to the sun is not enough. So, we take 1 gel cup of Fern D daily just to make sure we have what is needed. So, get your vitamin D from Fern D. Fern D from D, S, M, 1 gel cup per day. Ako, sir, may mukhang mababa ang kain ko sa pagkain ng masustansya sa vitamin D. At hindi nga ako palalabas sa lansangan kaya wala akong exposure sa sun. At natatakot ako dyan sa coronavirus. Then you take your double dose. I-double mo ang dose mo, isa sa umaga, isa sa gabi. At tandaan natin, maganda rin, kapag kayo ay nagpa-annual medical exam, tignan nyo rin ang vitamin D level sa inyong katawan. Dahil sa mga tao na nasa 40 years old and above, kung saan stress sila sa trabaho, ang vitamin D ay bumababa. Have your doctor check your vitamin D levels. You might need more than just 1 gel cup of Fern D. Maybe not just 2, but maybe even 3. Have your vitamin D level in the body checked. And your vitamin D comes from Fern D. From D, S, M. The biggest manufacturer of vitamins, second only to the sun. Fern D. At nakilala na rin natin ang Milka. Dito na tayo sa pangatlo. At ang pangatlo, yan ay Fern Active. Once more, Fern Active. Ang Fern Active ay ang multivitamins ng Fern. Ang iFern gives us the third product. It increases energy levels, it enhances mental alertness, and it boosts our immunity. So you have Fern Active. Anong laman niya? Ang Fern Active ay may laman. Vitamin B complex. You have B1, vitamin B2, vitamin B6, and vitamin B12. Yan po ang B complex vitamins. Nakukuha ito sa sariwang prutas at mga gulay. Let's take a moment to understand ano ba ang benepisyo na nanggagaling sa Fern Active. Ito po ay pinanggagalingan ng ating anti-stress mechanism. Meron din itong tulong sa ating mental alertness. It helps strengthen our immune system and it increases our energy for an active lifestyle.
Yan o ang ating Fern Active. At sa laman niya, you have B1. Vitamin B1 is thiamine. Yan ang pinanggalingan ng kanyang anti-stress. It is the vitamin that provides strength to our immune system and it improves the body's ability to withstand stressful conditions. Nanggagaling ito sa mga nuts, beans, yeasts, whole grain cereals, sesame seeds, and pork. Kapag mababa ang vitamin B1, meron tayong malaking weight loss. Nangihina ang katawan, irregular ang heart rate, at may emotional disturbances. Pag mababa ang vitamin B1. Pero pag maganda ang iyong level, maganda ang appetite, maganda ang muscle tone, maganda ang ating nervous system. And it is beneficial for our body to combat stress because it converts carbohydrates to energy very fast. Yan ang vitamin B1. Kasunod, vitamin B6. Ang pangalan niya ay pyridoxine. Pyridoxine is needed for protein and carbohydrate metabolism. Also for the formation of red blood cells and certain brain chemicals. Yan ang pyridoxine. Yan ang kanyang sangkap at ito ang kanyang help sa katawan natin. Pero pag mababa ang level ng vitamin B6, ano effect? You have anemia, pangangati, rashes. Minsan ang labi, mabilis matuyo, nagkakaroon ng scales. Ang gilid ng ating labi ay nagkakaroon ng crack. Ang dila, namamaga. Pag mababa ang vitamin B6, pagod ang pakiramdam. At mababa ang ating immune system. Feeling natin depressed. Yan ang effect pag mababa ang vitamin B6. Nanggagaling ito sa turkey, chicken, beef, tuna, salmon, and avocado. Ngayon, vitamin B2. Riboflavin. Riboflavin. It is primarily involved in energy production and helps the vision and skin. So, pampaganda ng mata, pampalusog ng ating balat. Pag ang B2 o riboflavin ay sapat ang level sa katawan natin, maganda ang body growth. Dahil ito ay isang antioxidant. Ang antioxidant ay panlaban sa mga free radicals. It helps maintain a healthy skin, tongue, mouth. It keeps our vision normal and we have proper growth and development. Pag mababa ang vitamin B2, you have pamumulan ng mata, bloodshot eyes. Palagi nakakasingaw. Minsan hanggang lalamunan may singaw. Tapos sensitive sa maliwanag o sa araw. Irritable ang mga mata. Nagkakaroon ng chapped o scaly lips at hindi makatulog. Meron din tayong effect dyan. Minsan nagkakaroon din kapag mababa ang B2 ng iron deficiency anemia. Dito ang B2. Para mapataas, you have soybeans, spinach, yogurt, tempeh, beet greens, and whole grain bread. Yan ang pinanggagalingan ng B2. Parang ang mamahal ng mga nababanggit ko, ano? Sige nga, ituloy na lang natin. Ang huling B-complex vitamin ay ang paborito ko. Yan ang B12 or cyanocobalamin. Ang cyanocobalamin, ito'y feel-good vitamin. It helps us maintain a healthy brain. It strengthens our bones. It keeps us healthy and our growth and development proper. And it maintains our nervous system. Yan ang B12. Kapag ang B12 ay bumaba, nangihina tayo. Mabilis mapagod. Namumutla ang ating balat at yung dila, pati ng bibig, ay madalas magkaroon ng singaw. Bumabagsak ang timbang at ang tiyan ay sakitin ang ating sikmura. So this is the effect of vitamin B12 kapag mababa ito. Nakukuha ito sa oysters.
talaba, atay, crabs, at saka mackerel. So marami po pinagagalingan ito. Lahat yata ito ay mahal. Okay, may pakita ko sa inyo. Muscle, galawin natin. Ang muscle ay gumagalaw ng buto. Ang utak ay nagbibigay ng signal sa nerve. Yung nerve ay pupunta sa muscle. Yung signal na dumadaan sa nerve, ang tawag dyan ay nerve impulse o kuryente. Yung kuryente yan ay dadaan sa nerve. Kung napapansin nyo, ito yung nerve. Yung kulay blue. Ito yung utak natin. Yung utak ang magbibigay ng message. Igalaw mo yung kamay mo. Dadaan yung message sa spinal cord natin hanggang pumunta siya sa mga nerves. Yung nerves ay pupunta sa muscle para sabihin sa muscle, gumalaw ka. Pansinin niyo yung nasa ibabang picture. May nakabalot na kulay dilaw. Yan po ay myelin sheath. Ang myelin sheath po sa nerve, yan ang pampabilis ng conduction ng electricity. Pampabilis, pumunta yung kuryente sa dulo ng mga daliri o ng paa kung saan yung muscle ay pinagagalaw. Kapag mababa ang level ng cyanocobalamin, ito pong mga nakabalot na kulay dilaw na myelin sheath ay nawawala, nadidisintegrate. At kapag ganyan ang nangyayari, yung kuryente na dumadaan sa nerve, galing sa utak, papunta sa muscle, ay nawawala. Kaya nanghihina ang muscle. Hindi kumikilos, mabilis mapagod. Yan ang epekto kapag mababa ang vitamin B12. Malinaw? So, ang cyanocobalamin, yan po ang effect sa nervous system natin. Ang nerve conduction ay humihina. Pag-usapan natin yon. Ang apat na sangkap pa na Fern active. Ang naman yan, vitamin C. Ang naman yan, calcium. Ang naman yan, vitamin D3. At ang huling laman ay zinc. Yan ang apat na dagdag sangkap dun sa ating multivitamin na Fern active. Pag-usapan natin. Ang vitamin C, alam na natin yan. Sodium ascorbate. Ito po ay isang water-soluble vitamin. Kinakailangan ito for collagen synthesis. Ito po ay mahalaga sa wound healing. Kapag nasugatan ka, ang vitamin C ang tumutulong para maghilom at magsara ang mga sugat. It also improves blood vessel maintenance and it improves our immunity. Kapag mababa ang vitamin C, mabilis mapagod. Nanghihina. Madaling magkaroon ng pasa. Nanghihina ang muscle at saka ating mga joint. Maraming split hair. Split ends. Nandidiscolor ang ating mga gums. Nosebleed. At mabagal maghilom ang ating mga sugat. Yan ang epekto ng mababang vitamin C. Saan nakuha ang vitamin C? Sa sariwang prutas at saka gulay. Kaya noong unang panahon, nung si Magellan ay umikot sa mundo, galing siya sa Spain, pumuntang Pilipinas, kapag naubos na ang sariwang gulay at saka prutas, nagkakaroon sila ng vitamin C deficiency. Kasi yan ang unang nasisira, ang sariwang mga produce. Kapag ikaw ay matagal sa laot, wala kang pagkukunan. Calcium, napag-aralan natin ang calcium. Hindi ko nababanggitin ito. At alam niyo na ang pinanggalingan. Vitamin D, napag-usapan na rin ito. It regulates the absorption of calcium and phosphorus. At alam din natin kung saan galing ito. Kaya pag-usapan natin yung huling sangkap ng Fern active. Meron tayong zinc. Zinc is one of the more important components that was placed in Fern active. Ang zinc ay malaki ang kanyang role at responsibility
sa immune function ng ating katawan. Nilalabanan ang mga viruses, bacteria, and other diseases. By protein synthesis, it also increases wound healing function and improves our DNA synthesis and cell division. Zinc. Zinc. Isa pa, zinc. Ito po yung isang mahalagang sangkap sa atin. Fern active. Gentlemen and ladies, ito po ay galing sa oysters, chicken, queso, cashew nut, yogurt, pumpkin seed, watermelon seed, almonds, milk, red meat, salmon, and cacao. Ang zinc, sabi ko sa inyo, it supports our healthy immune system. It supports the healthy growth and development of the body during adolescence, childhood, and even pregnancy. Pag mababa ang zinc, ang tao hindi tumatangkad. May growth retardation. Ang tao, pag mababa ang zinc, nagtatae. Hair loss. Delayed sexual maturation and impotence. Loss of appetite and eye and skin lesions. Yan po ang mga sakit sa mata at saka sa balat. Pag mababa ang ating level ng zinc. So, zinc provides numerous cell metabolic functions. Include it in our important components. At pag pinag-usapan natin ang laman ng isang capsulang Fern Active, ito po ang laman. B1, B2, B6, and B12. Nakikita natin, kalahati ng recommended energy and nutrient intake ay naabot na ng ating B-complex vitamin sa isang kapsula ng Fern Active. At yung natitirang apat na sangkap na sodium ascorbate, zinc, calcium, and D3, makikita nyo sa kabilang bahagi ng ating table, mahigit sa 150% ang na-provide na ng sodium ascorbate or vitamin C. So zinc naman, 1/3 halos ay na-solve na. Calcium, 11%, mababa. D3, 34%, 1/3. So all in all, this is what you have inside Fern Active. Kaya naman tayo nag-uusap dito para maintindihan natin ano ba laman nito. Kasi pag sabay-sabay natin pinagkumpol, ang katawan natin ay sumisigla. It increases our energy levels. It enhances our mental alertness. And it boosts our immunity. Yan ang Fern Active. One more time. Fern Active. One more time. Fern Active. From iFern. It is the multivitamin of choice. Gentlemen, ladies, recommended dose, Fern Active, 2 capsules, 3 times a day. Doktor, 3 times a day? Bakit? Para may sustansya ka. Mula pagkising mo, hanggang kalagitnaan ng araw, hanggang hapon, hanggang gabi. Buong-buo mo yan. Yan o, ang recommended dose. Naku, doktor, marami pa lang inumin. Oo, nasa yan. Kaya sabi natin, these are the recommendations. Yung iba nga, hindi nasasayan sa 2 kapsula, 3 beses sa araw. Yung iba, dinodoble pa. Marami akong kaibigan sa iFern at yan po ang ginagawa dahil hilig nila ang maging healthy lifestyle. And this is what they're after. Ang pinag-iipunan nila ay ang kanilang kalusugan. And this premix comes from the SM. The premix provided inside Fern Active. And Fern Active is the multivitamin of choice. So gentlemen and ladies, as I close this presentation, I will show you the 3 words I opened with. Health is wealth. Every day that we live our lives free from disease is a richness that one cannot put a price on. Ang kalusugan
ay kayamanan. Kapag pinag-ipunan natin o pinaghandaan natin ang ating kalusugan, tiyak yan, yayaman tayo sa ating katawan. At ito ay ibibigay sa atin ng iFern products, ang ating power trio. You have Fern D, Milka, and Fern Active. Ito po ang tatlo. One more time. Fern D, Milka, and Fern Active. Tatlo na pinanggagalingan ng ating health is wealth. So, gentlemen and ladies, let's not forget the power trio from iFern. This is what we can use to build up our immune system, to keep us safe from the COVID, to keep our brains functioning, to help us keep strong and healthy, have energy for the rest of the day, and to maintain our happy lifestyle. Gentlemen and ladies, health is wealth. iFern provides us with these three products. And with that, I bid you a good morning. Thank you very much, everybody.